Wow. May exhibition. Ayan, kunwari mga kachaps, may hinahawakan, no? Ano kaya yung hinahawakan? 3, 4, 5. Huwag mong ubusin, may bukas pa, hoy. Welcome back mga kachapsi to my channel, and for today's video ipapakita ko sa inyo yung sayawan dito sa Barangay Metiklan. Ito mga kachapsi yung kauna-unahang sayawan dito sa Barangay Metiklan ngayong panahon ng pandemic. Kaya yung mga tao, tingnan ninyo, parang mga hinggal. Hinggal mga kachapsi sa Waray, sa Tagalog pag sinabing hinggal, sabik. Yan, mga sabik yung mga tao. Kagaya nito mga kachapsi, tingnan ninyo. Ngayon ipapakita ko din mga kachapsi sa inyo yung iba't ibang uri ng emosyon sa sayaw. Mayroon yung mababait, yung mahinhin, yung madasalin, tapos yung mga ragmang. Hindi, yung mga tawag dito, mga nagwawala. Ito mga kachapsi, yan yung mga nagsasayaw na madasalin. Ayan, mahihinhin lang sila mga kachapsi, tingnan ninyo. Oy, wag na kayong lumingon-lingon pa. Kayo yun. Mga madasalin. A few moments later. Ito mga kachapsi, yung unang entry natin. Ito yung Karacha Dance Interpretation. Tingnan ninyo, yung nagsasayaw mga mahihinhin. Totoo lang, hindi mo talaga masabi kung mahihinhin o namumroblema sa tutunod. Yay. Ayan mga kachapsoy, pati sa tunod mahinhin din. Pa isa-isa lang. Alagsa, si Ate Lovely, parang Hermana Mayor talaga. Nagda-dance pa, ayan. Brad, huwag mong ubusin yung pera. Magtira ka ng pantagay natin. Inuman muna, inuman muna, oy. Mga kachapsi, sila yung mahihain pero ayaw magpawat sa pagsayaw. Hoy, maupo na kayo. A few moments later. Naman mga kachapso, yung tipong masaya na nagsasayaw pero pinoproblema yung itutunod dahil wala silang pantunod. Wala silang panggala mga kachapso. Joke lang. Tingnan natin, baka naman meron. Ayan, sige. Enjoy lang kayo. O, sige, pakitang gilas si kuya. O, yan, isa, 2, yan, 3, 4, 5. Huwag mong ubusin, may bukas pa, hoy. O, diba? O, ayan, ayan, tigil na. Ay, may naghagis pa, nako. A few moments later. Ito mga kachapso, yung next entry natin. Tingnan natin kung ano yung gaano sila magpasikat sa pagsayaw. Yan! Nako! Tinatawag itong wak-wak dance. Ayan, naglupad-lupad kasi. Lumilipad mga kachapso. Ayan, nako! Ang ganda ni ate, oh. Tingnan ninyo. Yan! Nako! Ang problema tuloy ako kung gagalahan ko sila. Yan! Oh, may pasarsakwit pa, nako! Nako si kuya, oh. Kuya, labanan mo. Sige, huwag kang mag-alaala. Labanan mo siya. Talaga si ate, nagpapakitang gilas kasi alam siguro nito na binibidyoan ko siya. Ayan si kuya, pakitang gilas sa pagtunod. Isa lang.
Dalawa. Dagdagan mo naman. Maganda yung kaparya mo. So, yan ako. Sige. Parang ang problema si kuya, oh. Tingnan niyo. Sige, dagdagan mo naman yung tunod mo. Oh, ayan. Mas mabuti pa yung iba, oh. Naputunod. Kuya, dagdagan mo. Labanan mo. Yan. Magaling si ate mag-dance, oh. Yan. Oh, ayan. Tatlo pa lang, kuya. Dagdagan mo naman yan. Ano ba yan? Sobrang enjoy ko. Palangit na yung video. Okay, balik natin mga katapsoy. Ayan, oh. Grabe. Buwilo si ate yan. Sige. Galing. Sige, si kuya may papara-para pa, oh. Nagpapara ng sasakyan. Yan. Ito pang oso mga katapsoy. Kapag may masayawan dito sa probinsya, ayan, may mga nagpapasukli. Mga buo-buo kasi yung pera, eh. A few moments later. Ito naman mga katapsoy, yung tipong mahihain ka pero yung kalaan mo, yung kapartner mo ay palaban. Yay! Well, si kuya. Ititira ang bola. Yay! 3 points. Nagkakalasingan ng mga katapsoy yung mga dancers. Nahiya si Angelica. Wow! May exhibition. Ito naman sila mga katapsoy yung gustong makisali sa energy ni kuya. Pero di nyo talaga kaya yung yung abilities ni kuya. O, tingnan nyo. Yay! Ano daw? Sa darating daw na eleksyon, bibiin tayo. A few moments later. Ikaw na naman kuya. Walang kapaguran si kuya. Sige, ngayon ka humataw. Oh, nakahanap ka ng kapariya sa yan, sa tabibi yan. Malaki yan. Hindi mo yan kakayanin. Oh, may energy din yan. Nako. Nako, si kuya, ikaw na naman. Nako. Wala pang partner. Ano ba yan? Lasing na si kuya. Tingnan niyo mga kataps ko, nagkasayaw siya ng mag-isa. Nako. Ayan, kunwari mga katsaps, may hinahawakan, no? Ano kaya yung hinahawakan? Yan ang totoong mga palabas sa dance floor, mga katsapsoy. Sandali, ano kaya yung nililingon ni kuya? Tingnan ninyo. Nako, baka mabali yung liig mo kuya. Wag. Tama na.
hanggang dito na lang tayo mga kachapsoy. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos.